Kumusta mga kapodi? Ito naman po si MJ Taraon nagsabing Foodies Life. Welcome po kayo sa aking channel. And today's episode po ay gagawa tayo ng the best ginataang bilo bilo in town by MJ Taraon. Wow! Ang ingredients po natin ay tapioca, pearl, or sago. Lutuin lang po siya till magiging ganito yung texture niya. Kamoteng ube na 511 grams. 330 ml coconut milk. And 100 grams na corn kernels. 1/4 cup of sugar. 1/3 cup of fresh milk. And 1 tablespoon of vanilla extract. Kailangan din natin ng 2 cups of glutinous rice. And 1/2 cup of water. Let's make a bilo bilo mga kapod. Isang stainless bowl, ilagay natin yung 2 cups of glutinous rice and ipo-pour lang natin yung tubig pa konti-konti. Yung parang gagawa tayo ng dough. Just mix lang po siya. Make sure yung kamay natin ay hugasan muna bago natin hawakan. We use our hands para i-mix natin yung ating glutinous rice. Yung parang magiging dough. Pakunti-kunti lang yung paglagay natin ng water. Ayaw natin yung sobrang basa yung ating dough na gagawin natin bilo-bilo. Afterwards po, ganito na po siya. Hinatid pong dalawa. Then maglalagay ako ng 2 patak ng ube flavoring. Just mix lang po siya. Masahin lang natin siya para mag-incorporate yung ating ube color sa ating glutinous flour. Just add more. Ito na yung ating ube bilo-bilo. Pabilog tayo ng ating ube mixture. Using our 2 hands, pabilog lang po siya. Ganito, and i-roll natin sa glutinous flour. Repeat natin yung procedure till lahat ay magiging pabilog, pati yung white plain na glutinous flour mixture natin. Product na binilog na glutinous flour. Isang palayok, ilagay lang natin yung water ng corn kernel natin. Roll. Ilagay natin yung kamoteng ube. Takpan cook for 2 minutes. Then add natin yung coconut milk. Then ilagay na natin yung ating glutinous balls. Haluin lang natin para hindi siya masyadong madikit-dikit. Ilagay natin yung sugar.
medium high heat yung ating kalan. Lagay lang natin yung vanilla extract natin para maging masarap lalo ang ating bilo-bilo. Medium high heat po natin siya. Then heat po lang natin siya kumulo. Glutinous balls natin ay masasabi nating luto na siya pag umangat kusa. Then maglagay tayo ng 1/3 cup of fresh milk. Then lutuin lang po natin, cover wet. Then maglagay tayo ng pinch of salt. Pag luto na yung ating glutinous balls at yung kamoteng ube, ilagay na natin yung ating corn kernels at yung cooked sago natin or tinatawag nating tapioca pearls. Then lutuin po lang natin siya ng 1 minute. Try to taste. Always try to taste ang ating mga lutuin para mag-additional po tayo. Okay na po siya. Transfer lang natin po sa isang bowl. Serve hot. Presenting and this Taraon version of the best ginataang bilo bilo in town. Enjoy! Thank you for watching. God bless!